po ay iwan ko na lang po ang cellphone ko gaya po ng dati dito po. Kasi po ay marami po akong trabaho ngayon. So magandang umaga po. Yan yung pusa na lang po. Yan. Yan yung bantayan mo yung cellphone ko ah. Kawawa po guys itong pusa. Giniginaw sa kayong mata po niya ay bulag. Bantayan mo yung cellphone ko ha. Ikaw ah. Bantayan mo yung cellphone ko.
Hello, good morning. Good morning. Ayan. So maraming salamat po ulit. Ako'y magpapalam ulit. Maraming salamat po sa inyong suporta kay May 17 Ilocana. Shout out po sa inyong lahat. God bless us all. Bye!